Medyo madugo tayo ngayon guys. Ayan. Ayaw umandar. Check tayo ng ignition system and fuel system. Pasok naman yung fuel pressure. So dito tayo ngayon sa kuryente. Pero bago yung kanyang coil pack. Bago yan. So proceed tayo sa diagnosing. Tutuloy natin. Chevrolet Cruze pala to. 2011 model. So pasabak tayo dito ngayon. Uwi na nga tayo guys sa compression test. Medyo malalaya tayo yung sakit nito ha. Check natin ngayon kung pasok pa yung compression nito. Each cylinder sa standard. Okay naman siya guys. Good compression naman. 205, 20. Ganon din yung ibang cylinder. Ano kaya to? Fuel pressure okay naman. Spark meron naman. Timing na lang siguro. Check natin yung mga sensors. No spark. No spark, right? Is this one that was sparking up here? Or is it this one? This one. Okay. It's there. Crank. Okay. This is it the wiring or is it? Because that looks like a brand new one. Start. No more. Natin ngayon yung may spark plug, tapos ilalagay natin sa coil mismo, saka natin i-test spark. Huwag kasi ako sa spark nito eh, kaputol-putol yung spark.
effective yan. Talaga natin makikita eh. And guys, update ko kayo, no? Nagawa ko na lahat. May compression, may spark, may pumapasok na fuel, okay yung fuel pressure, may hangin na pumapasok. Kaya pala ayaw mag-start. Binuksan ko tong itong oxygen sensor niya, tinanggal ko, nag-start siya. Ibig sabihin, barado guys, yung catalytic converter nito, barado. Hindi makahinga yung makina, kaya ganon. So, yung in-intake niya na hangin, hindi niya mailabas, kaya namamatay siya pag nag-start. So, yun lang, no? Dami kong ginawa dito, yun lang pala. Baradong catalytic lang pala. Alright? So, yun lang guys. Okay na to, umandar na. Pero hindi ko na pwedeng pantarin kasi maingay tsaka mausok. Kasi yung mga pondo dyan na gas sa loob ay nandun pa sa loob. Alright. So yun lang guys. Bye bye.